guys, Season 20 nerfing na ang pag-uusapan natin. Kakalabas lang. So, sana mauna ako sa maglabas ng content, no? So, ngayon, eto na. Season 20 Balancing Buffer Period. So, ang ginagawa kasi ni Sky Mavis is, maglalabas siya kung ano yung mga cards na nag-improve at saka na-nerf. And then, from there, syempre, merong balancing patch. Ito yun. And then, syempre, nire-release nila to prior to Season 20 kasi kailangan matest muna kung okay ba yung pag-nerf nila at saka yung pag-strengthen ng ibang cards ng mga Axies natin. And nakikinig sila kung tama ba na ma-nerf yung isang body part or not. So, kung biglang may magsabi na, oops, parang dahil sa ginawa nyong pag-upgrade nitong cards na to, parang walang makakatalo dito. So, pag may mga ganong comment, syempre, nag-a-adjust si Mavis ulit, even before Season 20 begins. Like last time, di ba? Merong mga adjustments na ginawa. Like yung sa Ivory ba yun? Yung kapag nabasag mo yung shield niya, magdodraw siya na magdodraw ng card. So, may ginawa silang patch doon, middle ng game. So, ngayon, of course, they have to ensure that before pa nila i-release itong Season 20, na-test na lahat ng mga Axies. And then, at the same time, yung mga different guilds, yung mga managers, at saka yung mga owners ng kanya-kanyang Axie, dapat na-test na nila at nakapamili na sila sa marketplace para at least maganda pa din yung kita, di ba? So, dito mapapansin nyo, nandito sa email nila, kaya alam ko kaagad kasi nag-subscribe ako sa email nila. And makikita nyo, andito na yung listahan. Excited na ba kayong malaman kung ano-ano itong mga na-nerf na to? Okay, daan na natin ngayon, no? So, of course, palakihin natin ng konti yung screen. Ayan. So, I hope nakikita nyo na. So, makikita natin dito, of course, si Gravel Ant. Nakasulat dito yung dati niyang attack and shield na 30. Ngayon, yung attack and shield niya, 30 pa din. Pero, meron siyang another description change. Disable target's melee cards when comboed with another card. So, maganda siguro kung mabilhin to. So, para na tong somehow, para siyang naming recreation. Ito siguro yung panlaban nila. Napansin siguro nila na madaming hindi bumibili nitong Gravel Ant. So mamaya, i-check ko yung mga isko ko kung sino ba yung may mga Gravel Ant doon. And then itong Twin Tail, 40 and naging 35 na lang yung attack niya. Ito namang Kerastes. Ito mapapansin nyo to, kawawa naman yung mga nagpo-poison ngayon. No? Kasi 90-60 naging 80-60. And last season, ang dami ding na-nerf sa cards ng poison team. So ngayon bumaba pa yung attack. Etong si Hero naman, ito nasa meta team to nung season 19. Si Hero, 60 yung attack niya, ginawang 55 na lang. So ito yung usually ka-pair ng mga beast or mech natin. I'm sure madami kayong nakakalaban na may hero. Si Dark Swoop, kung mapapansin nyo, dati 20 kasi yung attack nito. Pero ngayon, bumaba na siya. Naging na lang 10. And then, of course, si Winghorn. Ito, kawawa talaga yung nagpo-poison. No? Kasi 50 and 10, tapos naging 40. Pero nadagdagan naman ng konti yung shield. Yun lang yung pambawi. Pero yung attack niya nabawasan eh. Si Sneaky Reed. Ito pang poison din to. So, 20 and 40 siya before. Ngayon, naging 20 and 30 na naman. So, nabawasan ulit sa defense naman na portion yung nabawas sa kanya. And then, itong si Pupay, 70 and 0. Zero cost card to sa pagkaalala ko eh. Tapos ngayon, yung attack niya bumaba ng konti. Naging 65 na lang. Si Bidens, ito si Immortal Plant last season. Kung maalala nyo, pag ito yung nakalaban mo, gusto mo nang isurrender ka agad. So, 50 naging 45. Good pa din, I think, yung 45 kasi sa defense niya eh. Tapos, zero cost card. Tapos, itong si Zigzag, ayan, 60-60 and then 55-55. Pagdating dito kay Hair, mapapansin, itong si Zigzag kasi kay Immortal pa din to na plante. Si Hair naman, 120 and 30. Ngayon, bumaba din pareho yung attack niya tsaka shield. Naging 115 and 20 na lang. Si Fishknack, ito I think bird card to eh. 60 and 90, naging 60 and 80 na lang.
Si Grass Snake, guys, poison din to. Alam na alam ko to kasi poison yung team ko and kawawang-kawawa na ngayon, no? 2030, naging 2020 na lang. So, last season 19, nakakaabot pa ako ng 1900 MMR. Ewan ko lang ngayon. Pero ito yung anemone, usually talo ko nito. 80-35, naging 70-30. So, parehong nabawasan. Ganun din dito sa pangalawa, 80-35, naging 70-30. Pero mapapansin nyo, sinaming recreation, wala pa din dito. And then itong Pocky, 125 and 20, naging 120 and 20. So nabawasan pero konting-konti lang sa attack. Si Hatbat, which is also part ni Immortal Plant, 90 and 50, naging 80 and 50. So nabawasan ng konti dun sa attack side niya. Si Eggshell, which used to be 120 and 0, naging 110 na lang yung attack niya. Ito si Bone Sail, 80-80. Ngayon, naging 70-70. Tapos, may inayos daw silang bug. Dati kasi kapag dalawang Bone Sail yung ginamit mo, at na-break yung shield, isa lang yung nadodraw na card. Ngayon, fix na yan. Kung dalawa yung tinira mo, dapat dalawang card yung mabibigay sa'yo. Next is, of course, si Cactus na 115 and 20. Ito, nakakatakot to eh. Ngayon, 110 and 20. Hindi pa din ganun kalaki yung nabawas, no? Pero at least, this is an improvement. Si Pincer, 20 and 0. Ito naman, 20 and 0 pa din. Pero randomly discard one card from your enemy's hand when comboed with another card. I think yun yung na-add dito sa portion na to. Yung next is Parasite. Ito yung mga may natatakutan, mga discarder kasi to. So dati, 90 and 50 to. Ngayon, 80 and 50. Plus, randomly discard one card from your enemy's hand when comboed with another card. And then, of course, ito, Aqua card, si Oranda. 120 and 30 ngayon, 110 and 25 siya. So, nabawasan pa din. Si Shrimp, 30-30, ngayon naging 25 and 30 na lang. Tapos itong si Sponge, kung mapapansin nyo, 60-90 to, naging 70-95. So, parang nag-improve ng konti, no? Si Arco, 110 and 50, nabawasan ng konti. Ang shield niya, naging 45 na lang. Ngayon, itong mapapansin nyo dito, apply speed to this Axie for 2 rounds when comboed with another card. Si Little Branch naman, 125-25, ganun din. Increase critical chance by 20% if comboed with 2 plant cards. So, ito ay text correction lang daw. Ngayon, nadaanan na natin yung mga nerf. So, ano naman yung mga nag-improve? Excited na ba kayong malaman to? So, first is si Risky Fish o Aqua. Pagbabalik ng Aqua, nag-increase yung shield niya to 25. Si Shoal Star, humina to last season, di ba? Ngayon, 115 and 15 na ulit siya. Si Cuckoo, nag-increase ng konti yung defense, naging 35. Si Cupid, ito bird card to, na gamit din ngayon. Nag-improve lang ng konti yung defense niya. From 20, naging 30 to. Si Lagging, from 30 attack, naging 35 yung attack niya. Si Silence Whisper, guys, ito, wala kasing bumibili nito sa marketplace. Walang nagbago dun sa defense niya na 40. Pero, ito yung very important. Heal front teammate for 120 HP. If there are no teammates, heal this Axie instead. So guys, ngayon, nakabili ako ng 7 Axie na may Silence Whisper na all HP 61. So, tingnan natin kung kanino ma-assign na isko yun, no? Si Tiny Dino, nag-improve din ng konti yung attack. Si Hermit, naging 120 yung defense. Si Bamboo Shoot, ito nag-improve din yung defense niya from 70, naging 80. Si Cloud ay, mapansin natin, umangat ang attack niya. Si Hungry Bird, nag-improve yung attack pero nabawasan ng konti yung defense, naging 120. Si Trump, naging 125 yung attack niya. Si Confident, ito maganda din to. From 30, naging 40 na yung defense niya. Si Lagging, 30-35. Si Potato Leaf, maganda din to kasi yung umangat yung defense niya. Si Imp, nag-improve ng 90 yung attack niya. Si Gila, 100 pa din yung attack niya pero yung defense niya ay naging 65 from dating 55. Ang sunod dito si Catfish, no? Nag-improve din yung attack niya ng 90. And then si Rice, of course, favorite ng karamihan na gumagamit ng Beast and Mech cards. Nag-improve pareho. So, yung attack niya at defense nadagdagan ng tig 10. So guys, yan, Raven, Gerbil, Featherfan, Caterpillars, and Timber. Pati si Timber, nag-improve ang attack niya. Dati 80-80 lang to. Ngayon, 90-80 na siya.
So that's good para sa mga users ng may mga timber, yung mga nag-improve na cards, napakaswerte nyo kung hawak nyo yung mga gantong Axies ngayon na skills. At least di nyo kailangan magpalit. And then dito sa skill change, may mga notes din dito. Pero ang important is yung crit max. Max na at 200% to prevent high morale being off in PvE. Kasi iyak ka talaga doon pag ang kalaban mo ay high morale. Usually mga beast yun. So guys, I hope nag-enjoy kayong malaman kung ano yung mga na-nerf at nag-improve na cards. This is Manager. If you haven't subscribed yet, please subscribe to my channel. That's all for now and happy playing. Thank you. Bye.